Magandang umaga po mga kabaret. Ngayon po ay magluluto tayo ng paksiw na, anong tawag dito? Dilis. Yan, paksiw na dilis. Ngayon, ang ginagawa ko po mga kabaret sa pagluluto ng paksiw. Ito po yung dilis. Ilalagay ko na tong mga sangkap. Ito, tulad nitong bawang. Tapos sibuyas. Tapos luya. Tapos siling panigang. Hiniwa ko. Tapos lalagyan ko po ng aji. Hindi ko naman po nilalahat mga kabarit yung isa. Konti lang nilagay. Tapos isang buong magic sarap. Isang buo. Tapos paminta, black pepper. Tapos asin. Konting asin din po mga kabali. Tapos hahaluin natin. Maliliit lang ito mga kabarit na nabili namin na dito sa palengke. Halo na siguro po. Pag halong-halo na, pwede na natin mga kabarit ilagay sa sa dahon. Makuha. Ang kulang pa asin mga kabarit. Lagyan pa natin konting asin. Tabang. Tama na mga kabarit ang sasa. Ngayon ganito mga kabarit ang gagawin. Ito yung dahon mga kabarit na natira nung magtortang giniling ako. Hinati ko lang yung isang buo. Babalutin natin ito dito. Parang hindi kasi yung dahon ko.
Parang masusure tayo mga kabarik sa dahon. Malayo kasi ang kuhanan dito ng dahon. Punta. Wala ang dahon. Sa mga kabarik na natira, siguro itotorta ko na lang to. Okay ko muna to sa rep. Ngayon, ang gagawin natin mga kabarik, lalagyan natin ng suka. Kukuha pala ako ng takalan din. Bali, ito mga kabarik yung suka. Ito yung pinakasabaw na habang niluluto. Isang puno dito sa takala ng rice cooker. Tapos, tatakpan natin. Salang natin sa ayun na lang natin mga kabarik na maluto. Ayun natin mga kabarik. Tama-tama, wala na siyang sabaw. Tuyo na. Tayo na natin. So ngayon mga kabarik, ito na po yung paksiw na dilis binalot sa dahon. Sana po mga kabarik nag-enjoy kayo sa aking niluto na paksiw na dilis na binalot sa dahon. Maraming salamat po.